Ano ka bag-init? May kape. Sinisira ng China ang soberanya ng mga US partners sa Italy. Init na? Sige ba? Dahil di ba doon kumuha ng mga particular na produksyon mula Amerika. Ang US is an important part of the world. We see Southeast Asia, particularly the South Sea area, where China seems to be trusting as much as they are going to be playing an important role as well. As the sinabing Chinese Foreign Ministry spokesman Zhao Lijian, napaglabas sa isang lakit international law ang hakbang ng Amerika. Wala nga raw sa pagkaganda ng Amerika na nagpapalisan sa mga nasang kumpanya at individual. Forward din mo. Sige na. Sa gitna ng pandemya, tuloy pa rin sa pagpupursige sa kanilang pag-aaral ang ilan ng pinaputustars. Ang taon daw na kasing kinuha ang kursong ito. Ito nagsasabay niya sa kanyang trabaho bilang artista. Pero sayang ang tagal ko pinusay pero walang graduate. Achievement unlocked din para kay Kevin Campos. Pagkatapos naman ng political science sa kanilang university. Itinadala na raw kay Kevin ang kanyang diploma at certification. Para maabot yung grade ko. Pero kailangan lang talaga ng focus. 100% focus. Ito, LibranFoodAndTravel at With some cases, Dapat. Wala ang kaya ng DOH tungkol sa distribution ng naturang supplement sa Cainta Rizal. Kung kasabot, maho-aho ran eh. 24 oras. Hindi ng pagmamahal ay susuklit ng isang alagang aso o baka. Kaya naman gano'n na lang kasakit ang mawalan ng pera. Cup of hirap isipin. hot water. A lot of people were able to relate to it, or they took comfort in. Like they are restored to their health. Kapilayan sila o may sakit sila. Beyond the rainbow bridge, magaling sila, tumatakbo sila, naglalaro sila, masaya sila. Gumawa pa nga ng kanta para sa mga alagang nasa kabila na ng rainbow bridge. At pinners ito sa kanyang YouTube channel. Mix pa, mix.